Hi mga friends, Instant Ramen. Let's do it. DX. There's amounts of chicken. Yeah. Done. Strain nyo. That's it. There we go. May karne na tayo. So huwag nyo sasayangin yung mantika dito. Ito, yung mga natitira dito. Dahil magagamit natin mamaya yan. Boiling. 1 tablespoon suka. Kumuha ng vortex. At logits. Okay, sa cold water. Lagay sa freezer. Now, yung main event, noodles. Huwag yung masyadong lutuin kasi yung sabaw, iinitin pa natin para doon na lang sa sabaw may maluluto yung yung noodles pag once nasa bowl na. Okay? Dagdagan ng konti tubig. At sodium galore. Aha! Lol, over ng 1 minuto. Hehehe. Pero okay lang. Nakakain pa rin yan. Tapos ng soup mga friends. Bacon oil. Yeah. Ito nga pala, nakalimutan ko. Final touch na minced garlic. Oh yeah. And that, my friends, is how you make the exam.